Good morning mga kainday, this is Inday and welcome back again sa my YouTube channel. Yay! So ayun mga kainday, kung baguhan ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell para naman po ma-notify ka sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. And don't forget to like, share, and comment mga kainday. And so for today's video mga kainday, so ipapakita ko sa inyo kung ano yung ginagawa ko dito sa bahay, kung ano yung buluhat ng nako dito sa balay mga kainday. So before that mga kainday, mega love shout out po kang Eileen Bisdak from Turkey at saka kang Kuya Eddie, Novin Art. Mega shout out po sa inyo. Keep safe always po. And so bago yun mga kainday, papakita ko sa inyo yung mga ginagawa ko dito sa bahay. So mga pisat na, then pagkatapos manglabat na, then manghugas, yung pagkatapos yung mga kainday. So let's go, mga pisat na mga kainday, mga pi. So ayan mga kainday, mga pisat tatang sa nakudto sa tindahan ni nanay kung aba siya Yahoo ipares sa kape agoy kaluoy sa tindahan ni mother. Ara mga tindahan ni mother mo na lang ni Yahoo udong mo na lang na mga kainday. Mga unta, mga pig. So ayan mga kainday, manglaban ako mga kainday, mo na akong labhunon. Ayan, dagan kayo kong labhunon. Puro bag. Kaya nabutangan ako siya of powder ng wings. Ayan.
waswas na ko diri sa bomba. Bukas ko kuan panggana. Ito. Itak-tak. So ayan mga kainday, kung man ako buwas-was, so atuan na siyang isampay dito sa sampayanan. So let's go. Tara. Ano yung sampayanan na eh? Ha? So yan mga kainday, sampay na sinay. Are, magsampay ta diri ay, para muuga nga itong nilabuhan. Are, para maugang. Mga kainday, nahuman akong laban, nahuman akong sampay dito diraan, nahuman akong sampay. So ayan mga kainday, si mother, si nanay nagluto siya og jampok sa ako ibaligya mamaya doon sa anong mga kainday sa STL. So naarayahang jampok. So ayan mga kainday, maligo muna ako bago ako magpunta doon at saka kakain muna ako mga kainday. So bye-bye! So, ayan mga kainday, nanak ko diri sa STL. Nagbaligyan ako og jampok. Mag-una ko na human og ligo, na human og kaon. Then, nianihin ako diri mga kainday. So, mauna siya ang jampok mga kainday.
So manindas ako diri ang mga kainday sa STL the Pet. So kung baguhan ka pa lang sa aking YouTube mga kainday, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell at para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. And don't forget to like, share, and comment mga kainday kahit papano. So ako'y magpapaalam na mga kainday. I'm Inday Rona and bye bye bye. Bye bye bye. Don't forget to subscribe mga kainday.